suratan. Bilang. Si Kuya ha, si Kuya. Tapos ito mga kasama sa endangered na halaman. Makikita namin yan, Kuya. Di ba, sisya na lang po doon. Ay, ayan ito. Endangered na nga eh. Then, magpakita ka dun ah. Ay, endangered. Hi guys! Good morning! Anong nato? Kita ka ba? So, tignan nyo sila. Yun sila. Say hi to my vlog! Hi to my vlog. Saan ba tayo pupunta? Manila. Manila! Puntahan ko si ano. Charot. So ngayon, for today's vlog, hindi tayo magme-makeup. Ano, ang pangit ng hindi tayo magme-makeup tutorial. Magvo-vlog tayo ngayon and pupunta tayo sa Aurora Province. Punta kami sa Aurora Province, guys. Naantok pa ako kasi anong oras kaming nagising? Alauna, nagising na kami. Nagluto kami ng babaunin namin. So, yun, hinihintay na lang namin yung driver. Ang tagal ni Kuya Edwin. So, tapos maudlot, no? Nako. So, yun guys. Kita-kits mamaya. Babalikan ko kayo. Bye! Hello guys! Andito na ang driver namin. Ayan. Ayan sila. Bye, Isabela. Madilim. Oh! Yan. Ready na kayo. Balik ka pa mamaya. We're ready, ever ready. Hindi ka mababa? Oo, mababa daw. Stop over kami. Ayan. Ito kami sa 7-Eleven. Yeah. Bibili kami yung ano. Nakalimutan ko kumuha ng toothbrush ko, guys. Bibili tayo dito yung mura lang. Tell me where it hurts. Ito o, pants. Sinong bibili ng pants? Ayun, babalik sila. Water. 20.
kami saglit. Wala ko boses guys, narinig niyo ba ako? Papaitim tayo ngayon. Ba tayo? Oo Saan ka bababa? May mga pao bumaba. Ayan, bababa kami. Punta kami sa... Bye. Van! Anong van? Yung van na iwan. Uy, ang ganda doon. Tignan nyo, may lupa. Kaya nga, punta tayo doon. Charing. Kala mo naman, hindi pa tayo dito. Wait lang, guys. Ay. There you go. Walang pangit talaga ng process. There you go, guys. Malapit na. Makakakain na kami. Makakakain na kami. So, how are you feeling now? May TV po yan. May TV po yung isang namin kasama kaya nakamas. Yung isa, ay yung isa nasa harapan, nagsasakuma siya. Nagsusuka. Hello guys, andito kami ngayon. Dito na kami sa Baler. Pero andito pa lang kami sa may museum nila. Hindi ata pwede pumasok. Hindi ba pwede pumasok? Hindi ata pwede pumasok sa museum nila. Ayan. Hi! Hi everyone! Hi everyone. Welcome to my vlog. Welcome to the vlog of the... Bakit sumasama kayo dyan? Yeah, picture tayo. Hayaan mo siya. Pwede na, papasama. Hayaan mo sila. Oo. Ikaw na lang sumama. Yan, nagpa-shade tayo. Kanina hindi ako nakapag-shade. Na-excite ako. Shade. Dito sila. Kala ko dagat yun. So may dagat. Akala ko din dagat na agad. Kasi di ba Baler sabi. Ayan. Dito sila na. Dito sila na. Kala ko naman hindi ako sa pakos. Ayan. Dito kami sa museum. Dito pa lang kami sa labas baka kasi hindi ata pwede kasi kita mo ay may mga pulis. May mga nagbabantay. Takot ako sa pulis. Charot. Ang init. O sabi sa inyo bawal sa loob. Hanggang dito lang talaga. Hindi ba? Bakit kaya? Search nga natin. Charot. Hindi pwede sa loob. Ang ganda sa loob. Ayun o. Paano naging ano yan? Paano yung napapasok? Hindi yan. Bawal ka. Ewan ko bakit bawal. Ayan, Museo de Baler, sabi. So, I'm Ira. Sino si Ira? ikaw. Kukuha lang kami ng pera. Bibili kami ng mga ano nila dito. Hi, I'm Pasalubong. Ira. Hindi ka rin pala may kakon mo. Juice, calamansi juice.
kuha lang kami ng pera, tapos bibili kami ng mga mga pasalubong nila. Sandaan yan. Sarap. Yung malaking ito 50. Yung Yan. Ito, yung mga ganito. Ano tawag? Isanda mo na rito. Ano to? Pakumbo. Yung Kulang pa ng 100. buko pala. Buko to, no? May mali. Ano to? Ayan, may maliliit. Etong ganito kalaki is isang daan to. Tapos, 500 to. Wala kang 100. tatlo. 100 tatlo. 100 naman to. Ito na po. Yan ang mga Ilan yung kay Ira? Nandito na nga. tagal nila. Grabe, ang ingay-ingay nila. Di na So, pupunta na kami sa beach. Doon na kami kakain. Yes, papunta na kami sa sakyan. Wala talaga akong boses, guys. Pag ako nasa gasaan na, okay lang. Para sa vlog. Yung pagod naman nila ay. Yan, black sand. Punta kami bukas sa ano yun, yung mga nag-surfing. Pupunta kami bukas sa sa dinadiawan para naman white sand. Ang lakas kasi ng nakakatakot. Ano yung Sila balik. Yun na ang gagawin. Ala, dapat may picture ko. Anong falls? Falls? Mother Falls. Nilapit na kami. Ang kalat ng namin, grabe. Kalat. Good na likod. Kalat. Oh. Wait lang nga. Tanggalin mo. Pag maglakad yan, huwag sa taas na. Ayun, aakyatin daw namin yung bundok na yon. Punta kami sa falls. Oo. Pwede na kami pumunta. Dan, ayan, yung bundok na yan. Nakikita nyo yan. Ayan o. Yan, akyatin daw namin yan. Let's see kung kaya namin. Tatalon daw kami. Ginagawa. So, nakapag-visa kami. Nag-visa. Punta na kami sa falls. Oh my God. Ewan ko kung mga kalahating oras daw kami. Oo. Kalahating oras daw kami maglalakad papuntang falls. So, kailangan namin ng tour guide para alam namin yung pupuntahan namin. Ayan pala, may mga damitan dyan. Oh! Ito na yan? Ito yung outfit. Oh my God. Mainit. Parang may sombrero pala. Saan magbabayad? Magbabayad lang kami ng entrance. Kasi may entrance ata eh. Uy, siya, punta pa tayong restroom. So, pupunta muna kami. Magpaparegister daw kami dun sa may kubo ko. Entrance fee 30 pesos per head. Okay. And tour guide fee after the service 200 pesos. Okay. 30. Ayan, 30 Okay. pesos. Assist kayo ni Sir Kambal. Okay po. Hello po, Sir Kambal. May kakambal niya kaya lang medyo naglayo lang naman sila. May nakarating na ba sa inyo? Ma'am? Sa Mother Falls. Wala pa po. Ewan ko. Ito na Ito, na-try mo na. Pero hindi dito. Ang trekking natin, 1.3 kilometer. 1.3 kilometers daw. Wait lang kuya, natatay ako. My God! Dito pala, hirap na ako. Kuya, matarik ba to? Mga 30 degrees lang yun. Oh, medyo. Pero kung pupunta ka sa Mother Falls, nandun yung matarik yun. Uy, ay ito mother, yung isa father. Yes. Pero, daughter? Saan ang daughter? Baby Falls meron. Baby falls. Meron ng falls na nakikita natin. Baby Falls, shower. Malayo yung Father Falls, kuya? 6 na oras na. 6 na oras sa lakarin mo? Ay, wag na. Pupuntahan natin. Okay. Wow! Hi. Ayan, gusto kayo pupunta na. Parang dito.
O, di ba gusto mo mag-hiking? Dito. Saan kasi sa Baler, ma'am? Kabantuan pa ko. Oh my God, hindi ko nakain. Wow! Grabe ka naman. Yan mo, pwedeng inumin. Ayun na yung JB Falls. Ay, babe. Basa pa kayo. Ayun, tubig natin doon. Nakalimutan ko. Bahala ka. I have my own. Sa CR. Mawawala na. Balik tayo dito. Ano di ba pinahawak ko sa inyo, sis? Ang Pinahawak ko pupuntahan sa'yo. natin, ma'am, dito sa kabilang Kalimutan bundok. ko nga. Diyan tayo pupunta sa Uy, ang kabilang init ng bundok. kamay mo. Huwag mo hawakan. Huwag niyo kong hawakan. Saan, kuya? Kabila, ma'am, ng bundok niyan. Ay, tinatama yung sinasabi ni kuya. Kaya nga ikaw. Wala mo na maliligo sa ano nga kayo. Mga tao ng hypothermia. Mababa yung temperature, sasakay ka na stretcher. Ay, Sabagay, sabagay. Pag naimatay ako kuya eh. Sasakay ka namin sa stretcher. hintayin pa namin yung kasama nito. May nakabang lang kami stretcher doon. Yan, yung tubo na yan. Yan po yung nagsusupply ng tubig sa hydropower plant namin. Bali, nag-generate siya ng kuryente. At sinusupplyan naman ng kuryente niyan, 17 na barangay. Pwede bayan ng chinelas oh. 17. Oo, yung chelos ko nga pupugsak ako. Kung nakikita nyo guys, yung mga S121, yan pa lang yung, ano dito pa lang tayo, kapag zero na daw yan, andun na tayo sa pinakataas. Andun na tayo sa Mother Falls. So, let's do this. Hindi ko na kaya. Hingal na ako. Ewan ko kung ano mangyayari sa akin mamaya sa taas. So, tara! Pahinga kami. So tired. Tumutuloy yung pawis ko. Oh. Ang lakas ng tibok ng puso ko. Ano-anong kasama sa itinerary? Ano yun? Yung ano, kung anong gagawin. Ayun na. Ano pupuntahan nyo ba? 29 more. Hanggang 1 daw guys. Ay, I mean 0. Lamig ng tubig, promise. So once na pumunta tayo sa Baler, lagay niyo sa itinerary niyo yung falls, Mother Falls, sa bayan ng San Luis, Aurora Province. Guys, kalahati na ng 100. Nasa 50 na tayo. So, 50 pa. Okay, 50. So guys, 140 feet daw ang taas ng Mother Falls. Sabi ng ating tour guide. So, Kaya pa. pag nag-picture ka, send mo sa akin ah. So tired. Aling camera. 140 feet daw yung Mother Falls. 5 minutes pa daw kami maglalakad and yeah, we can do it. Kaya natin to. Grabe ang taas, ang layo, puro bato-bato yung mga inaapakan namin. Sobrang linaw ng tubig in fairness. Sobrang linaw at saka sobrang lamig. Kaya gusto ko nang maligo, kaya dalhan natin na tayo sa Mother Falls para makaligo na tayo.
Itong tubig na to ay kinuha Wala lang yung kilay natin. At saka yung tubig pala namin ha. Nag-refill lang kami ng tubig namin. Kinuha lang din namin yung tubig na galing dito. Yung ano nang tawag doon? Ay, ayan na siya! Hindi pa Tignan yan? nyo the view. Look at that view, guys. Yan na yun, kuya. Oh. Tayo sa shower falls. Ito na yung shower falls. Ayan. Ay, sa pinakatuktok na tayo. I cannot believe this. Oh my God, ayan na! Ayan na! Ayan na nga, ayan na. Ay, wala po na daw malilipakan. Guys, yes, we are here. Uy, ang linis ng tubig, promise. Grabe, ang linis! Kita niyo yan? Ayan na, andito na tayo. Wow! Sige!